please update us. Ano ho ang pinaka-latest natin, sir, on this Omicron subvariant, sir, na kinakatakutan ho ng ibang sektor, sir? Yes, ito yung Omicron subvariant Arcturus, yun yung tawag nila. Officially, it's XBB 1.16. Actually, nagkaroon na tayo ng XBB wave nung late last year. Tumaas din yung positivity rate noon, sabay yun XBB and XBC. Pero ito, sublineage na siya ng XBB kasi marami na mga combinations nangyayari dito. Marami na mga mutations. Opo. And una na-detect ito sa India and nag-cause siya ng surge doon. They have more than 10,000 cases per day. And highly transmissible. Ang sabi nila, yun nga, medyo maraming Opo. na-infect na mga bata, mas Wala. bata. I mean, Oo. I don't have data. Yun lang yung nabasa ko. Opo. And meron siyang isang symptom na mas medyo mataas yung incidence sa kanya is sore eyes. Oo. So nangangating mata or Oo. pinkish eyes. So sore conjunctivitis yung tawag din. And, Yun. yes, sir. Sige, sir. And how are we responding, sir, today? Do we have, should we be confident? Bakunado na tayo, etc. Yes, ang sabi naman nila, for most cases, this is mild lalo na pag pag bakunado na. Pero ang ibig sabihin ng yung clinical term na mild or pag asymptomatic, syempre walang symptoms. Yes. Okay. Pag mild, yung mga mild symptoms, they can have fever, body ache, sore throat, parang trangkaso. Basta hindi nangangailangan ng oxygen support or hindi nagkukulan ng hininga. Okay. Pero let's not I mean kahit na sinasabi nilang mild ito at yun nga ang situation is may na-detect na Arcturus sa bansa natin sa Western Visayas. Pero ako personally may mga friends ako na nagsabi sa akin positive sila for COVID at meron sila nito pamumula ng mata. So I believe baka Arcturus yung virus na nakuha nila. Oo. So I think kumakalat na siya dito particularly sa Metro Manila kasi medyo mabilis yung pagtaas dito eh. Sa Davao tumataas before pero ngayon hindi na masyado mabilis yung pagtaas ng positivity rate. In fact, salamat naman, sir. single digits lang yung yung positivity Davao rate sa Davao at sa ibang area sa Mindanao hindi gano'ng kataas relatively. So 8.6% 8.6. positivity rate sa Davao. Okay. Whereas sa Metro Manila, nasa 18% na yung positivity rate. So Ala. medyo mataas. Oo. So that being said, kahit na, yun nga, kahit nasasabi nila, hindi naman masyado nakakatakot. Meron akong, may isa pa akong friend na nagsabi na meron daw siyang, may kakilala siya Oo. na parehong hindi bakunado na Ayun. hindi daw nagpabakuna kasi daw ang akala nila mild lang ang COVID. Oo. Mag-asawa sila, pareho nila nakuha yung COVID. Oo. And unfortunately, they passed away a few days ago. Ala. So, nakakalungkot nga Oo nga. kasi preventable naman itong mga COVID deaths natin eh. Okay, last question, Doc, before I let you go. Meron pang isang kinakatakutan tayo, yung init factor, yung heat index. Please guide us, sir. Medically, anong dapat gawin namin, sir? Well, sa heat index, factor din yan. And I think we have to expect more or less na every year makakaranas tayo ng ganito because of yung climate change and global warming. Hindi tayo nananakot. This is just the reality. In the same way na every year we're expecting a dengue outbreak, more or less. In fact, baka pagdating ng tag-ulan naman, dengue naman yung ating haharapin na Oo. problema. Sa heat index, Opo. mag-hydrate lang tayo at Hydrate. lalo na yung mga elderly and yung mga may comorbidities. Huwag tayong masyadong lalabas, huwag tayong nang mag-exercise, kunyari maglakad-lakad pag mga tirik ang araw, pag Opo. mga 12 noon to 2 p.m. 2 p.m. Kung maglalakad tayo early morning or late afternoon, pag hindi na masyado mainit, wear loose clothing at yung mga light colored.
Kasi kung mga black yung suot natin, tapos tirik yung araw, na-absorb yung lahat ng init eh. So, mas maganda yung medyo maluwag yung ano para maka-circulate. At yun, mag-hydrate tayo. May iwasan natin magkaroon tayo ng problema sa heat stroke. Paano kaya yung over anong time. paano kaya yung mga nasa transport, Doc, yung mga driver, yung mga construction worker? Magsuot na lang ng puting t-shirt, Lighted. tapos yung medyo maluwag para hindi yung nakadikit sa katawan natin.